bulan ti Oktobre, tawen 2025. So, kapkablawan na kayo po, iti good morning, kata kay amin na sangapada. At na po ti karubay iti Facebook, yan iti tangatang, di si Tama Kalipis, iti Communications, and iti Provincial Information Office, Iradulwan ni Attorney Ermi Aslabayog. Ito programa po, kaya programa pelang di gobyerno provincial. Ng Iradulwan, the Governor Cecil Marcos, yan Vice Governor Matthew Marcos Manotok. Itimbag na ken kooperasyon, pelang po iti RPN DZRL Batak. Ng Iradulwan ni Station Manager, ni Officer in Charge, Mr. Rod Sadjan. Teka, dwate po ni Karonda Ronald Domingo, Madam Malabasit, kaputan at traffic. Okay, at na po ti Papa Ulo, naging damdama, gamitan po kita ngal daw apo iti Webes. Governor Cecil Marcos, binigbig na po iti mga isursuro iti Ilocos Norte, para iti selebrasyon ti World Teachers Day, iti Ilocos Norte Centennial Arena. Kasamit na po, Vice Governor Matthew Marcos Manotok. Natendaran namin po iti selebrasyon ti Anaraar World Teachers Day, anang kablaawan karigite amin na may sursuro itibiyang po ti Ilocos Norte Schools Division Schools Division Office po iradulwan ni Attorney Jonato Valderas Jr. Ken kasabit na po Governor Cecil Marcos dakela banag apo kunana dati ipapaay when dati tupad program ti Dole, nga programa met apo ni Congressman Sandro Marcos. Nga itilang kalabesa po na panagibunong iti wamyana na paset ti probinsya to nga Ilocos Norte. Particular iti pagudpud aging ga iti syudad Tilawag. Ken. Dumapay apo nga ramen iti programa asirmatan ni Ilocano income isangbay. Kalpasan karigiti napapatega pa kamo manipur iti technical studio. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras tayo na po, alas 8:19. Dahito yung oras, ketidandanon ka na kayo, ti M. Luwiliar, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag-M. Luwiliar na. M. Luwiliar, ang tulay ng pamilyang Pilipino. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Narito ang mga nagpatunay ng bisa ng iCure 18-in-1 Coffee at iCure 32-in-1 Coffee. Siak ni Sangguniang Bayan member Cornelio B. Carta Jr. Tiili ti Burgos, Ilocos Sur. May sanak met na user ti iCure products. Manipo di diagos usar na ko ni ti iCure Coffee ket simaya ti tirikrik-nak. Isla sa anak nga mabanmandnog. Orayan nyaman nga nadagsen nga obra. Ken kas may isang inhinyero, makatultulong pa'y kanya kureno kasano ti puyat, ken kinaado ti pakakumikuman jay project size. So nga awisen kayo met nga mangusar iti daytoy, iCure products tapno sumaya ti salunatyo akas kanya. iCure 18-in-1 Coffee at iCure 32-in-1 Coffee. Bili na! Boom! Papaya! White Rose Papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White Rose Papaya! New White Rose Papaya! Ada double whitening ti papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White Rose Papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya pudaw, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag?
Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Amo nakapagtimplakan ti kape nga iCure. Yan pa met daytoy iCure Supreme 8-in-1. At daan daytoy ti green tea, chia seeds, mangustin, moringa, turmeric, stevia, ken, insulin. Akang runaan aramin na. When adda insulin na. Bagay daytoy akape. Kadagiti na nga to ti sugar level na. Iso nga timpla imon kabsat. iCure Supreme 8-in-1 Coffee. iCure Supreme 8-in-1 Coffee. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Iti dati akong dawa insigidan ngintay ni danon ti kadya na sasaden ti panawin. Manipod iti pag-asa DUST. Okay, ito yung nakasakan ka na Robasita? Okay, ito yan. Radyo Ronda Weather Update. Kitandano kada tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner. Uminom ng Enjoy Coffee. Ti iCure products get available diti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Okay, masungit na panahon ang mararanasan sa Batanes habang mga pag-ulan na may pagbugso-bugso hangin ang inaasahan naman sa Ilocos Norte at Babuyan Group of Islands at maulap na kalangitan na may kalakalat na mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog ang inaasahan sa mainland Cagayan, Abra at Apayao dulot ng Tropical Cyclone Salome. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirihin na may pulong-pulong mga pag-ulan o pagkidlat pagkulog ang inaasahan sa Isabel at Aurora dulot ng easterlies. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog ang inaasahan naman sa Quirino, Nueva Vizcaya, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Mountain Province, Ifugao at Kalinga, sanhin ang lokal na pagkidlat, pagkulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan ang iiral sa hilagang Luzon at sa lalawigan ng Aurora. Ang mga baybaying dagat ay magiging banayad hanggang sa napakaalon. Kabiyatan na tiinit, ket simmingising iti oras sa alas 5:48, ken lob na kinton malem iti oras sa alas 5:26. Detapit ikaw dyan na sa atin ti panawen, manipur iti DOST Pag-asa, Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Okay, nangiganyo rod ti kaw dyan na sa atin ti panawen, di ba? Dati pagsignalan ti Bagyo, Karobasita, into no rabii iti panaglandfall na. Ijay paset ti Batanes. Wow. Batanes, Karobasita. Then, pumanaw to metlaing no bigat. Ti bigat, Karobasita. Okay, dati Salome Apuket adda iti coastal waters iti Batanes. So nga, idi pa'y kalman, Karobasita, nakabayog ti pagsinyalan numero 1, karaman iti Pagudpod, Bangi, Burgos, Pasukin, Bacara, Lawag City. Idi malem ka naman, kumusta iti sentro ti Lawag, nagtudo, nasirna at when no anak ka di Karobasita. Nasirna at men, ang nalo at dalulem na hang nagtudo? Pidi nga rod, pasado alas 3 di kalman, apo hindi makadanon ta, ito'y manipod baay, aging gana dito'y sentro ti Batak.
puta awan todo, idi makadanon tayo dyan ano mga barangay tayo, di tayo barangay Bawa West, nakapigpig sa todo, karo basita. Ingat ha. Siguro isot nakaibatugan di ulep, when nagpigsat do di kalman. So nga agsid daw tayo di kalman, ape awan tito do, from Batak, aging gana dita sentro iti dito'y Batak, karo basita. Hindi tatay jay ba na barangay tayo ket ni nagtudumeten nga digita nga road na nagibilag ti apit dang irig nabasa digitay bilagda karo basita taday ti road bigla nga pa nagtudo na. So nga damag king kan ilimalem do iti sentro ti Lawag do nagtudo ngem na init ko na met signal number 1 ti Lawag City di Kalman. Yan di tada pa lang pwede pag sinyalan numero 1. Di pa kaibilangan ti Ilocos Norte apo. Di northwestern portion iti Ilocos Norte kasi di Bangi, Pagudpud, Burgos, Pasukin, Baccara, ken syudad iti Lawag. Aglandpol pa lang into no rabi iti Paset ti Batanes. Ken dito ket pumanaw tomet lang iti par into no nasapa nga bigat into no biyernes bigat. Okay. Adan karo basita indaro den ti sabali pa nga damag. Alawen apo medical man gayem ken kakabsat. Da apo Governor Cecil Marcos. Inatendaran na apo deti naisiyang katapong anaraar World Teachers Day ti Ilocos Norte Centennial nga nang bigbigan na apo digiti mangisursuro iti biyang apo ti Ilocos Norte Schools Division Office kinadruan ni Attorney Donato Valderas. Takela pakaragsakan ken pakaidayawan ti gobernador iti panakairaman na apo panagbali na guest of honor speaker iti nindaklan nga selebrasyon na igiddan meten apo iti may ka 123 founding anniversary ti Schools Division of Ilocos Norte. Dinakamat ti gobernador digiti dinakamat ti gobernador nga dumet ama maestra wenno mangisursuro iti nagbili na profesyon da nagkampo apo iti pamilya Marcos kang runa na ni Doña Josefa Edralin Marcos nga ama di segundo presidente Ferdinand Marcos nga lula niya apo Vice Governor Matthew Marcos Manoto. Pakiramanan meten na po ti pimusay nga asawa ni apo gobernador Cecil di segundo bukal Mariano Nonong Marcos. Dati meta po nga mangisursuro iti Mariano Marcos State University. Inapresyar met ti gobernador dagiti naanep nga agserserbi iti Department of Education, school heads mangisursuro ken dagiti staff amang mulmuli apo tubtubay itinapinta sa masakbayan digiti agad-adal nga ubing. Ibilang ti gobernador nga digiti may sursuro ti may bilang nga banwar itinaldaw nga banwar gapo iti kinaanos da mangisuro ken mangipasagepsep iti laing ken nasaya ta sursuro karigiti adalan da nga ubing wenno digiti estudyante. Kasi man na po iti panagsarita ni Apo Governor Cecil Marcos, kabayatan na po iti Teachers Day Celebration iti Ilocos Norte Centennial Arena. Okay, ati orod gagayem kabsat ni Governor Cecilia Araneta Marcos gagayem ken kakabsat. Mention the sponsors po na si Mr. J. Gaspar of ASEN and Ms. Deborah Melchor of EDC. Thank you so much for your support of the school divisions of Ilocos Norte. Alam niyo, kanina when I came in at the height of the kantahan ng mga teachers. Akala ko bigla nasa Teachers Got Talent naman pala talaga, no? And all the dancers here, ang gagaling ninyo. Talagang nakaka-proud. Bilang nanay, talagang nakaka-proud. And it really is a joy and an honor to join you in celebrating our beloved teachers and commemorating the 123rd founding anniversary of the Schools Division of Ilocos Norte. Alam niyo po, marami po mga teachers galing po sa Marcos family. First of all po, ang aking yumaang na asawa na si Nonong Marcos used to teach at the MMSU sa Sebea po.
And ang sabi na kahit na hindi na daw siya bumalik bilang politiko, ang sabi niya sa akin, he would like to continue his being a teacher at the MMSU. Unfortunately, iba po ang plano ni Lord. Ang mother ko din po, teacher din. At ang mother-in-law ko was a teacher at the PWU in Manila. And even our Lola, the great-grandmother of our Vice Governor Matthew Marcos Manotoc, si Doña Josefa Etlaling Marcos, isang guro din po siya. Kaya talagang love na love po ng mga Marcos family ang mga guro dito sa Ilocos Norte. On behalf of the provincial government of Ilocos Norte, I extend my heartfelt gratitude to the Department of Education and our devoted school heads, teachers, and staff who continue to shape the hearts and minds of our children with love and dedication. As a matter of fact, because I felt that you are really a very noble profession, that one of the first things I did as a Vice Governor, I did the Gabay Guro. Did any of you attend the Gabay Guro event? Wala? I think lahat kayo nag-attend ng Gabay Guro. But anyway, the provincial government also remains committed to supporting our educators and learners, recognizing that the strength and progress of our province begins in every classroom where learning, compassion, and inspiration take root. Kadagiti maestra and maestro, you are our everyday heroes. Your patience, kindness, and wisdom nurture not only knowledge, but also the dreams and values of our Ilocano youth. Through your service, we build a brighter and more compassionate Ilocos Norte. With our guiding principle of Servisyo ang Mapagtalkan, we continue to stand beside you, listen to and care to provide the opportunities that help you grow as mentors and leaders of the next generation. Let us today serve as a beautiful reminder of your calling and as an inspiration to continue teaching with heart, leading with humility, and serving with love. Diyos Tiagina, kada kayo amin apo. Happy World Teachers Day, and thank you so much. God bless you all. Okay, hindi apo ni Apo Governor Cecil Marcos gagayem ken kakabsat nga nangi dano na namet apo ti mensahe na kabayatan dito ni isang kat apo nga Teachers Day. World Teachers Day celebration iti Ilocos Norte Centennial Arena. Pero po bilang ti gobernador adi iti mangisursura po iti naldaw nga banwar. Kapo iti kinaanos kina pasensyad duda apo amang mulmuli ken mangipasagipsep iti laing ken naseta sursuro kadigiti ububing. Ipasigurado met ti gobernador at ti gobyerno provincial ti Ilocos Norte ket agtultuloy ti panang suportana kariti amin natignay ken programa digiti mangisursuro ken digiti agad-adal. Magnamnama iti inati probinsya oben kariti napintas asursuro kariti ubing ken digiti agtutubo magunod iti dapay panagbalegi malagsid na makapataod pay kariti baro a lideres para kariti sumar saruno nga henerasyon. Alagat wag tayo naman karobasita digiti mamestra ket takkel iti akemda di ba? Well, takkel ti papelda. Papel takkel ti akemda iti kadimungan especially kadigit ay bububing tay isuda nga ron iti kang may sa kadagit ay kang runaan kun atayo man nya mangipasagip sep iti adal di ba? Karobasita patay pagsasao nga ti adal ket nakapatpatek launay tas nakumakin kakit deta adal upang nga bukbukod kagayem ken kakabsata so nga teko na tayo dakkel iti akem dagiti mangisusuro
gagayen ken kakabsat. Bigyan tayo una ida kasi pod nga rod ta isuda iti may sa kadagitay kangrunaan nga mangi pasagipsep iti adal kadagiti anak tayo ta syempre no awan ti mestra kuna tayo narigat gagayem ken kakabsat. Pamilya. Pero agsubli kami to kalpasan kadagiti Sirmata ni Ilocano. RDN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ito oras na pala 8:37. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. iCure 18-in-1 coffee at iCure 750 mg. Ako si Mary Grace Belino na taga-Pantay Fatima, Bigan City. Isa akong singer. Dahil sa trabaho ko, palagi akong nagpupuyat kaya nagkaroon ako ng sakit na anemia. Narinig ko sa radyo ang iCure 18-in-1 coffee at 750 mg capsule kaya sinubukan kong gumamit. Simula noon, naging okay na at maganda na ang aking pakiramdam. Kaya kayo, subukan nyo na rin uminom ng iCure 18-in-1 coffee at 750 mg capsule para laging malakas ang ating katawan. Yan ang bisa ng iCure 18-in-1 coffee at iCure 750 mg. Bili na! Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Problemado ba ang iyong katawan? Ito na ang kasagutan. Uminom lamang ng DOK, Doc Herbal Coffee. Mga pala si Marialyn Castelio, isang reporter sa isang TV network taga Santiago. Sobra po ako nagpapasalamat sa Doc Herbal Capsule Super Gold at Doc Herbal Coffee 21-in-1 kasi dati nagkaroon po ako ng bukol sa gilid ng aking suso. Nang dahil sa araw-araw kong pag-inom ng Doc Herbal Capsule Super Gold at Doc Herbal Coffee 21-in-1, nararamdaman ko na unti-unting lumiliit at lumalambot ang aking bukol. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Kasta, the Smart Iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahit para walang bahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 tuta! Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kadapulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good pa lumit masya. Hello right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good pa lumit masya. Hello right for blue. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world class quality. ACS. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay.
Ingkam itultuloy ti programa tayo. Ket ngarod karubasita. Intan iti sabali pay nga damag. Apo Vice Gobernador nagatendermet karon daron na Anaraar. World Teachers Day. Dita Ilocos Norte Centennial Arena nga nakadadwa po iti nagatendar nga may sursuro. Iti biyang ti Ilocos Norte Schools Division Office, iti staff ken dadwa pa po nga faculty dametan iti naso iti biyang ti DepEd. Ket ni po gobernador, alaket na baramet po nga kinablaawan. Sinaludaran na digiti amin na may sursuro apo iti biyang ti Ilocos Norte Schools Division Office. Ginaduluan ni Attorney Danito Valderas Jr. Ket dinayo met ti Vice Gobernador iti laing dagiti may sursuro ang magkipartisipar. Nagkipartisipar damet iti gurong Ilocano Dance Grace anang padagpay apo iti World Teachers Day celebration. Ilalabag ti Vice Gobernador nga idiso ti gobernador inematawen ti napalabas ken panawen na po iti COVID impang pangruna namet apo nga inpaayan iti atensyon iti edukasyon. Di nakamat na napateg ti edukasyon maipatawid kariti anak ken kariti agtutubo para iti naranyaga masakbayan ken kariti sumar saruno nga agbalin a lider. Sinaludaran met ti Vice Gobernador iti amin na may sursuro iti entero nga Ilocos Norte saan lang iti itang idikalman World Teachers Day ngemket di iti naldawaldaw nga panagserbida kadigiti ubing wenno digiti adalanda. Kasi mamay tapo iti panagsarita ni Apo Vice Gobernador kabayatan iti World Teachers Day celebration Anaraar World Teachers Day celebration iti Ilocos Norte Centennial Arena. All the admin, all the teachers, sa lahat ng aking kamariyan, ay mabigat, kakagising mo lang, akala ko, kami na. Parang disco, dito po, sa Centennial, dahil pala ng 10 a.m. Ang gagaling pala ng ating mga estudyante at ng ating mga teacher. Congratulations to all of you who performed. And of course, congratulations to everyone who contributed to this event. Of course, we are so glad to join you in this celebration of Teachers Day. Bilang gobernador po ninyo for 6 years, siguro masasabi po natin we survived one of the, if not the, largest challenges to education in recent years in COVID-19. Kung maalala po ninyo, we bought tablets for everyone. We made sure that in some way, tuloy-tuloy po ang ating edukasyon dito po sa Ilocos Norte. But we are still catching up. Many of the so-called setbacks of COVID-19 still plague us. So it's so important that we take, of course, breaks like these, but we continue to prioritize the education of our kids, and of course, that goes back most importantly to our teachers, who we must celebrate not only today, but every day. Saludo po kami sa lahat ng ating teachers sa Ilocos Norte. At yaman na ako. Many thanks. We promise to continue to support you, of course, through our special education fund, through our infrastructure, and through our continued partnership with DepEd. Sa inyong lahat, welcome. Happy World Teachers Day. May we make sure that all of our teachers in Ilocos Norte are fairly compensated and are able to give the best quality education sa lahat ng ating agtuturo dito sa Ilocos Norte. Maraming salamat po. Rest assured, I am one with you. Kahit recent na lang po ako, I am still in full support of all of our teachers in Ilocos Norte. Maraming salamat po. Kusijakira, at biyang, at biyang Ilocos. Okay.
Tayo matapon ni Apo Vice Gobernador Matthew Marcos Manoto ka po panagatendar na medete anaraar World Teachers Day iti Ilocos Norte Centennial Arena. Impasigurado metapo ti Vice Gobernador iti agtultuloy apo suporta ti Provincial Government of Ilocos Norte kariti amin na mangisursuro kang na po kariti programa ken aktibidad apo iti Schools Division Office of Ilocos Norte. Okay, alawin na Karobasita. Yan nagtutubo. Yan o. Okay, alawin Karobasita, hintanto itultuloy ti programa tayo ken kasamaten idanon tanto pa dagiti sabsabalipay nga intain sagana ken panagalawaton kadagiti reports dagiti kakadwata iti ruar. Agsubli kami to kalpasan kadagiti sumago na pamalagip manipod ti technical studio tayo. Sirmata ni Ilocano. RBN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. iCured Coffee 18-in-1. Ang iCured Coffee 18-in-1 ay may sangkap na chia seeds. Huwag baliitin dahil puno ito ng sustansya. Tinagurian itong superfood na isa sa pinakamataas na pinagmumulan ng omega-3 fatty acids na tumutulong upang magkaroon ng good cholesterol sa ating katawan. iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Maiiwasan ang sobrang pagtataba, mapadali ang pagbabawas ng timbang, nagpapatibay ng buto, at mainam din ito sa sobrang mataas na sugar o may diabetes. iCured Coffee 18-in-1. Maganda rin ito sa may sakit sa puso para maiwasan natin ang stroke at para sa mahina ang pagtunaw. Kaya ugaliin ang pag-inom ng iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Magandang araw po sa ating lahat. Isa pong mapagpalang araw po saan man kayo naroroon ngayon. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at nawa ang Panginoon ang siyang kumabay sa atin. Ano man ang dinadanas mo ngayon, kaibigan, no? Pasalamat ka. Kung ikaw man ay may matinding problema, ikaw man ay matinding pagsubok sa buhay, pasalamatan natin yan sa Panginoon. Sa araw na ito, pag-usapan po natin ang sakit na diarrhea. Ano ba ang mga sintomas? Pagtatae, pabalik-balik ng 5 beses o hanggang 10. Pwede rin tayong magsuka at lagnatin. Ayon sa Associations of Medical Doctors of Asia, na ang burn at pectin ay kayang magpahinto ng diarrhea o ng lagnat kung tayo po ay inaapoy ng lagnat. Ayon po sa kanilang pag-aaral na ang pectin ay kaya pong mag-regulate ng blood glucose level at alisin ang mga toxin sa ating katawan tulad po ng mercuries, no? Kalimitan sa ating mga niluluto yan o sa ating mga food supplement na mga iinom, no? Ang pectin din ay may kakayanang pababain ng kolesterol ng ating pong dugo at yung mga taong takot na magkaroon ng problema sa puso pagdating ng panahon at yung mga taong nagsasuffer, no, sa kanilang mga stone, may mga problema sa liver, may mga fatty liver, may gallbladder stone, no? Ito ay tutulong yung pectin para po linisin ang mga toxin sa ating bloodstream at intestine. At isa po sa mga source ng pectin ay yung mansanas, grapes, any kinds of berry tulad po ng cherries, apricot, banana, blackberry, raspberry, lemon, citrus, at cranberry. Kaya sa ating mga tagapakinig na ang kanilang mga anak ay nagsusuka, nagtatae, huwag kayong mabahala, no? Dapat maging consistent lang kayo sa pagpapainom sa kanila ng tubig. At huwag nyo pong hayaan na ma-dehydrate sila. Dapat pag nagsuka o nagtae, painumin nyo po agad ng tubig. Dapat meron agad pamalit. The best po ninyong gagawin, lumapit agad sa inyong mga pinagkakatiwalaang doktor o sa mga clinic o hospital para po alam po ang ating mga ginagawa. Tulad po sa aking clinic, no, inirekomenda ko lagi ang ating iCure capsule na 750 mg dahil may sangkap siya ng mangustin, organic silica, kamo-kamo, moringa, noni, makabuhay, Q10. Doon po sa may mga taong may sakit sa puso, may mga baradong ugat, ang Q10 po ay napakagandang pangpaganda ng inyong ugat at hindi kayo maatake. Idagdag na po na rin natin ang ashitaba.
Dahil ang mga taong nagsusuka, nagtatae o nahihilo, nilalagnat, kailangan po nila ng mga matataas sa fiber, mataas po sa pantothenic acid, B-complex, mga folic acid, mga niacin. No? Yan po ay mga tutulong, potassium. Yan. Tutulong po yan para po mapaganda ang ating katawan at maging lumakas ulit. No? So, ang iCure capsule, 750 mg ay available po yan sa inyo po mga suking pharmacy, sa Shopee at sa mga karatig ninyong grocery store. At ang ating Enjoy capsule ay available po sa inyo po mga suking pharmacy din sa mga kababaihan na wala ng gana kay mister, mga kalalakihan na humihina ng pagkalalaki, laging tumatalikod kay misis. Nako, subukan nyo po ang natural nating sex enhancer. Yan pure natural yan, walang side effect at walang adverse effect. Ito po si Dr. Ingito, nakabilang po sa naturopathy dito sa Pilipinas, nagsasabing, an iCure a day, keep the doctors away. May nararamdaman ka ba sa iyong katawan ngunit wala kang perang pampadoktor? Maaari kang tumawag o mag-text sa numerong 0926-471-8807 at hanapin si Doc Inguito ng iCure Philippines para sa inyong libreng konsultasyon. Hatid niya ang alternatibong pamamaraan at solusyon sa iyong karamdaman at sa tulong ng mga produktong kanyang nilikha tulad ng iCure 12-in-1 at 18-in-1 Herbal Coffee Mix at iCure Capsule 750 mg. Hindi ka na magigipit, hindi ka pa magkakasakit. iCure, katuwang mo sa kahirapan, katuwang mo sa kagalingan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay, kasama ng karabasita shout out ka dito Agbuibuya nakalado dito Agbuibuya. Okay. Itaro din sa balipay nga damag kasama ng dapay ti report, okay? Okay niya po Vice Mayor Engineer Albert Chua petition da ti Batak ipasingkit na meta po ang tultuloy digiti may ipapay nga serbisyo iti adu nga pagsayaatan digiti kalugaran da po iti Batak City iti namay panakaited apo ti namay met kanakwada gaputa manmano na po digiti dalan nga hampay nga na simento karon da Ronald adu pa digiti kabaro nga nabukatan kasla ita barangay migat matamat ti panagsementudan nalpas pa ikiti karobasita ket tuloy-tuloy apo digiti panakasimento digiti hampay nga nasimsimento apo tanda pa sa magmano apo nga barangay roads digiti main roads apo diti Batak City nga hampay nga nasimento ket digiti tataapo ti ikagkagumaan met ni apo Vice Mayor Albert Chua iti Batak City kasi man po iti panangilawlawag na iti kapurukan ya dapay lang digiti barangay roads main roads nga hintayo aramidan yan itata dayjay nailatang around 3 times 3 is around 90 million times around 400. Yung mga 4 kilometers nga 4 to 6 kilometers nga farm to market roads ti kada ti syudad ti Batak no i-divide mo data po additional almost 1 kilometer per barangay ti masimento. Dakil data apo atindog data may sa kilometro nga barangay road apo ket no tinawin-tawin data ket manulaing iti kilometrahe ti barangay road apo ti average nila ti kilometrahe ti may sa barangay siguro 5 to 10 kilometers ket no programaan no prinogramaan mi idi hingga na 2016 na talaga nga mapanan nga talaga nga kasi lagi ito flood control dito itatati issue tayo dito pagilyante ka Pilipinas kasi nanon nga nagtakim ti siya nga tawin na mayor kasi nunook nga awan iti makitak sapay kumata nag-agriro nga ghost ditoy apay ko nayo iti district office ken regional office at dali kita ititedda nga notices ti kada bulan ibagana no siya sino iti lugar na dagop na manungal daw kaano nga nang rugi siya sino iti kontraktor na
So nga, di gito'y paapok at inform tayo ti barangay officials na ti bilin ti gobyerno tayo ti Batak. Ket no da di kiti masirtiryo, wino makita yung pagsayaatan, wino makita yung pagsayaatan pay. Aya, adamang ano di kiti plano nga di kiti adamat na pintas ka rekomendasyon di kiti agindeg di jay ta. Iso da karap ti makataltalyaw. Ket surutan met no pa di kiti agi trabaho. Iso da karon iti makamo. Ket kastamet nga umay da idanon met no adda di kiti makita da masintir da. So madigiti ti gobyerno tayo ti Batak. Idanon tayo makinijay ahensya nga nang i-implementar ta patigmaanan na di kiti nga agi trabaho. At awan mo ti talagang perpekto nga proyekto. Ngayon, babaen ti linteg apo, di kiti kontrata da, adda di kiti safety nets ti gobyerno. Adda di kiti bond, adda di kiti insurance na, adda di kiti duwa nga tawen nga bayadan da, sakbay nga talawan da di jay, sakbay nga awaten, wino masinuno nga completed, ken makasingir da di kita. Adda di kiti insurance nga bayadan da, tapos ti kastano addaman mapasamak, sub-standard man wino adda ma-repair, responsibility iti nagtrabaho. Ti ayan na nga ganas, di kiti makitkita tayo, diya kamuno adda, di kiti makitkita tayo, no apay ngamin nga na-acceptar, na complete, nga napirpirma amat, aya, di kiti iti imbestigaran da. At dito'y Batak, makita mo ilaan kiti flood control kami dito'y Batak apok, Kiawit River, ken Garasgas River laeng. So, no masinteryo apo, ti obserbasyon ko no mampay may sak nga engineer, basar iti Department of Public Works and Highway, ti iprioritize na di kiti critical. Di kiti makita na nga ma-bridge wino makurukuran, kas iti surong ken upstream, ken downstream, babaen iti di kiti pagkukurusan wino rantay, isutin yun unada nga madikyan. So anong masintir mo yung tayo pasyar, manipod ti Kium, at dalig ti rangrang kay di jay, babaen ti Kiawit River, makita mo, at dalig ti pasdek. Agsalog ka, sursurotam ti Kiawit River. Amo na ti Kiawit River kami na po 14 kilometers na ito. Katidog na sabay nga mapandi ti Paway. So di kita ti pakaistoryahan na po 14, Jack Marino, 14 kilometers. Iso nga di kita kakabsat po, ano kita, anda makatantan out, anda makita na nga suggestion, yun kwa, tilay bagayo, tano masurutan, di kita paginanunan nyo. Ti pagimas masara nga insuro na kanya kapo, no ayan no kano ti turong ti ayos, aya, kat iso ti surutan, ibagam, di kanawan no kunam amodan, di kanawan, right bank, left bank, you know, kanawan nga dike, katigid nga dike, amudan, kita andalan no, ino pagayusan di danom, amudan nga, bandana iti kanawan, sa bali ka barangay, bandana ti katigid, sa bali ka barangay. Amo mo, basta kasi iti insuro da, isong ano, ada idanon mo, ayan na nga banag, kanawan iti Kiawit River, amudan, iti Kiawit River, kag turturong tilaw, di kat, kasi yung mati Garasgas River, Garasgas Bridge. Makita mo adali kiti pasdek nga dike. So, nook tayo kunak, no adaman di kita, may dandanan mo kanakwadan o adali kiti repairs, i-repair naman ka talaga. Malaksit kina ito'y manipod di July, orin pa busy mayor tayo, kaya pasyar tayo pa, wala ta. Inamok, amin, at orin na ito'y nakita tayo dito'y Philippine Tribune nga nalayos ti Ricarte kung nada. Muyo talaga nga data amo tayo met, kaya nga sigod nga kunak, dito'y gamin Ricarte, isong ti catch basin ti 14 urban barangays, or half dito'y dayaen, ngamianan, and iti Kiawit River. Tadi ti laod nga
abagatan ti Kiawit River sa baling urban barangays ti Gijay. Ang tapwak mo di Jay, mapanji danomen di Jay, tabog, with no ada di creek. And numang pay no kasta, tawin ni tayo numalagip mo nangangay ti meeting ni Apo Gobernador Mateo. Noon niya ti napintas nga pangrugyanan nga solusyon. Ket naidanon mati kita. Dayjay panaka ritokar ko mawin no panakaadal deti kaditi dito Jackpa Bridge. Tapno ti kasta ket imbes ko mga turong di danom dayjay Ricarte Creek, dayjay creek ti abay ti Ricarte. Tangamin nung imato di jayen Apo. Limbi pau di danom. Sa nagkitan ti danom ditoy poblasyon ket ang turong di Ricarte ag sinabat nan. Amam kaslam ala tapaway aya. Ngano apay malayos idi tapaway ket awam met ti todo nalpas beton apay badi. Kaputan na nga to di taaw. High tide. So badi rumwar di danom. Kas jay met. Kas naman datoy Ricarte Creek no agdama nga to ti danom. Di Ricarte Creek yabay na. Ket dumateng met datoy kwa danom. Akit mabati. Ngayon dobi mabanto di danong di creek. Ang tapwak to mo lang di kwa. Itatan. Pabasitin tayo di di ag turong kini di. Creek lang ano di di nagbabalitan ti balbalay na at sinumbangir. Iyon nagkunada. Ang limited mati kwa ata, it's only around 6 or maximum 6 meters kata di di kwa na. At ada remedyo na ikanawan DJ danom DJ Jackpa Bridge i-redesign ti niya DJ Cavite nga pamastrakan iti Noto Baw Irrigators Association ta DJ pagtapwakan ng agkanawan na po adadakkel nga diki DJ ka bang sipaw nga DJ nga diki kag turong mula ang DJ Burubor DJ Provincial Road iti may kadwang arangtay so di bulilising ang taros tong umapanjay Sarnap Lake Santo Malaeng kumuwar kideta Garasgas River kas tama di Billo ka Lake kaya no apay aglipaw di banda na ti amyanan ang sinig ti eskwela kasi di pa'y na-upgrade di jay so di iti naisad-suggest iti DPWH tanong malagip yo. Okay, karabasita. Detarod ti paset ti panaki naman ay kani Vice Mayor Albert Chua pakasektan pa na kaditay nagdudumang proyekto especially kaditay panakakalsada. Wen panakasemento kaditay kalkalsada kaditay nagduduma nga barbarangay iti syudad ti Batak ken samet dati status dati Kiawit River. Karabasita nga detaket naadal nga nasaya at naipadano na kanumeten iti biyang ti DPWH para dito anay nga panag-exit ti danom napalalo iti tudtudo kung natin karobasita talagang haan na maliklikan dito sentro ti Batak especially dito paset ti barangay Valdez, barangay Ricarte ken dito barangay Nagirangan talagang nga nababadita karobasita nang nangrunan no ko detoy ag overflow detoy Kiawit River iso nga terarabiden da kalkalyan dano ka karobasita tapno umuneg tapno dagiti lanak nga naigabor maikat then umuneg jay danom no kasta nga ag todo okay di dali akong daway hintelawatan ti report RPN Radyo Ronda Live Report. Iti panang idaulo ti lokal na gobyerno ti syudad ti Batak agtultuloy iti implementasyon ti Pasilaw Pro program nga mangted ti libre a konsultasyon electrical plan gaget ken serbisyo iti installation para kadagiti pamilya nga awanan ti kuryente. Daytoy a programa ket paseta panagsalimetmet ti gobyerno iti panagbiag dagiti ingmili tapno agtultuloy ti panagduras babaen ti nasaya at nasalimetmet ken natalged a panagserbi iti kuryente. Para ti RPN DZRL Batak, Chino Arzadon reporting. RPN Radyo Ronda
Live Report. Sita. Alam nga Rod, ket katawang tema di kita aga buy-buya ti programa tayo ni Mami Chita ong Tubera itatay pa na sa gundaway ket aga buy-buya. Sametan ni Comadre Joy Bragas sa Balisakan. Kumusta kayo met dita Singapore? Kasametan ni Mami Marie Guillermo Dannog. Kasametan ka dita taga Jesus sa Funeral Home. Nay nga agding-dingeg. Buy-buya ti programa tayo. Especially kani Apo Kapitan Sani Kamangig nga nag-birthday din na minsan sa Chicago tatta. Kaya kasama ni Ma'am Hazel. Hi, good morning. Sa kayo amin na po. Dito sa Funeral Homes kasama tayo tay Bransda. Dito Barangay Pagdilaw, Pinili, Ilocos Norte. Mr. Ed Guillermo Rostel Mac Rivera, good morning. Hindi ko Madre Marina Pasalo. Okay, Alori Alcon Macho. Kani Miss Irma Fiesta, good morning. O ni Larny Pascua dita Bintar. Kumusta kay amin na po dita Bintar para kay Pulpulala. Dahil kita kakasensing ko, good morning. Kumusta kay amin ni Arwin Balaan. Kumusta kami ten Barok. Okay, good morning, good morning. Okay, ni Ma'am Jeneline Locaten, good morning. Kasama din kay ni Marina, Nana Marina Mamwad, kay ni Ama Tomas, imbag nga agaw yun dita Hawaii. Laon pa ni Sir Jeff Dugadi Palaganas Jr. Kanay nga agbuy-buya ti programa tayo digitay kaming TPNP dito Ilocos Norte Police Provincial Office. Agro dita Picado Department da Ma'am Erlinda Tayame. Alain ka Robasita, kablaon taltamin nga agding digitay agbuy-buya ti programa kit naglabes 20 oras ta. Ala kumakadaan, iyan amon. Okay, pumakada kami na po itinagarman ng gobyerno provincial ng idadalawan ni Apo Governor Cecil Marcos ken Vice Governor Matthew Marcos Manotok. The Provincial Information Office ni Attorney Army S. Labayo kini Mr. E.J. Dion. At yun na po ti karubay ti Facebook yan iti tangatang ni Sita Makalipis. Agyaman kami aputin kay panagbuyaken, panagdengeg. Happy Thursday morning to one and all. Babay na po and keep safe always po. Nakadwa tayo met nga nagserbi ti biyang ti technical control da Engineer Mark Tuliao kasama ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, inagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabal, supervision ken direction ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Tingo ti biyang may sakaditi ti monti dati programa ni Ronald Domingo, mayot bati ti imbag damag na imbag nga bigat tay amin nasa ngapada. God bless everyone. Bye-bye na po. 63 days before Christmas. Nagkaganyo, di programa Isinmata ni Ilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition. Pagingganan to ba ng tunubigan, agyaman kami itingkay panagdengeng. RDN